What's up mga kalubo? Gagawa tayo ngayon ng Christmas decor. Tara! Yeah, it's a winter. It been snowing like the season. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. It's the winter. It been snowing like the season. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. I've been living this year that is already the season. 몇 달은 감정에 휩싸여 living in prison. 갈 사람은 가고 남는 사람 남는 treason. 다시 차가운 공기. Hi mga kalubo, andito tayo ngayon sa dito sa area namin ng paggagawaan tayo ng mga kalubo, gagawa tayo ng pangsabit sa Christmas tree. Ito tinatanggal ko kasi madaling siyang matanggal. Ayan o. Pag nakasabit na, so madaling mabali. So tinatanggal ko to. Galing yan dyan, tinatanggal ko. Ayan. Tapos, tatalian ko na lang ng tie wire. Ito siya. Parang may wire yan sa loob. Ito siya. Ang gamit ko. Ayan. Tatali natin yan ngayon. Mga kalubo. Kasi bakit ko tinatanggal yun at pinapalitan ko nito? Kasi itatali ko, pagdikit-dikit ko sa ayan na mga kalubo. Pangit. Ayan mga kalubo. Tingnan nyo kung paano ko gagawin yun. Ayan mga kalubo. Pinalian na din. Nakatali na pala to. Ito pa, tanggalin ko lang. Retouch na pala ito. Sira-sira, ang tawag yun, mga luma na, nalikabukan lang. Kaya ang ginawa ko, pupunasan na lang natin para bumalik yung pagkakintab niya. So ayan mga kalubo, tali na naman natin. Tatlo yan, isang malaki. Tali natin silang tatlo. Kailangan nakakombine silang tatlo. Pangit yung pa isa-isa lang. And dito nyo lang makikita at mapanood ang style na ganito. Yan. Tatluhan. Ayan. So may nagawa na tayong 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Ayan na. Yeah, it's a winter. It been snowing like the season. It's the winter. Baby, please give me no reason. Ayan mga kalubo. Sus dadamihan natin yan. Yeah, it's the winter. It been snowing like the season. It's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. I've been living this year that is already the season. 몇 달은 감정에 휩싸여 living in prison. 갈 사람은 가고 남는 사람 남는 treason. 다시 차가운 공기가 우리 몸을
날 감싸 breathing. I'm feeling all this Christmas. 눈이 내 위에 앉아 내가 기다리는 Christmas. 너도 나를 원할까? Are we business? Are we Christmas? 우린 조금 다를까? 마음의 방향이 맞지 않는 건 참 아프니까. I've been loving this year, I've been hating this year. Flying this year, I've been crying this year. I don't wanna be so drowned tonight. I don't wanna be so drowned tonight. It's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. Fuck around and getting all this on me, baby. Loving all you got, but I'm hesitating. I be trying damn so hard, but you're still my baby. Why don't we just pull around and just love it, baby? Baby, 너도 나를 원한다면 우리 맞춰가. 일방적인 사이 아닌 너도 서로 알아가. 나만 맞추는 게 아니라 너도 더 맞춰가. 서로 원하는 건 같은데 왜 우린 다툴까? I mean I'm trying to be man you want me to be. I mean I'm trying to be solving all like hey. Go on the ride, let's skate. You ain't know nothing like shade. I've been so able to say I'm just trying to be me. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. So ayan mga kalubo, malapit na po tayo matatapos kalubo. Ayan. So, ayan may ginawa akong flower. Ayan, retouch lang to mga kalubo. Actually, retouch lang. So ayan mga kalubo, isisingit natin dyan sa mga space dyan, kung may space pa. So ayan. Wow. Oh wow. Ganon. Punuin natin yan mga kalubo para maganda tingnan, di ba? Pag puno siya, maganda, masarap sa mata. Pag ano. Feel na feel na natin yung Christmas mga kalubo. Ayan. Cool. Pera na lang ang kulang. Saya na ang Christmas. So ayan mga kalubo. Dito sa UA. Tuloy-tuloy pa rin tayo. Hindi mo. Ayan mga kalubo. Nagkalat na naman kami dito sa mga Christmas decor natin mga kalobo. Ayan si Mar Magician, no? Busy. Ayan, tapos na yung Christmas tree natin mga kalobo. Andun na sa labas, naka-display na. So mamaya, pakita ko sa inyo. Ayan mga kalobo, yung isa, nagawa ni Mar. Ayan pa. Pero hindi pa yan tapos mga kalobo. Sasabit natin yan mamaya-maya lang kunti. Ayan. Merry Christmas sa'yo, Mar Magician. Ayan mga kalubo din yung yung gagawin natin dun sa may coffee shop namin. Hindi pa yan tapos. Ayan, lagyan ko ng bola. So, titingnan natin. Pakita ko sa inyo mamaya pag tapos na. Ayan po. Ayan na mga kalobo. Nagawa na natin yung Christmas tree. Ayan. Yan po ang kinabisihan natin mga kalobo. Ayan. Ayan po. Yeah, it's a winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. Yeah. It's the winter. If it's snowing like the season, it's the winter. Baby, please give me no reason. It's
It's the winter. My body getting freezing. It's the winter. It's the winter. Yeah, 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 yeah. I've been living this year that is already the season. Hello po! Yung kulay. Kung halimbawa, gagawa tayo ng kapilar. Magandang araw sa inyo lahat. At mayang adlaw sa wikang Bisaya.